see, 'cause I think I do want you next to me. You try. It's hot there. Okay. Huh? Yeah, you have to. It's crunchy. It's alright. Try. Try. Okay. See, it's crunchy now. I know. What? Sad, are you eating now? It's still hot. You want some? Yes, you know, kakain. You can eat that. You can tell. Yeah, you can eat that one. Wait, Baba. It's alright because it's crunchy. It's a tail, Baba. Oh yeah, it's a bone, yeah, but you can eat that one. It's a bone you can eat. This one, it's not a bone. It's this one. See, it's crunchy. Try. No bone. No, it's not bone. No, it's not bone. It's crunchy. You don't. This is the one I cook for you. Oh, crunchy. Ano ba itong vinegar? Maanghang. No, he's alright. Chew it, Baba, ha? Kumakain siya tuyo. Are you done, Sa? Tapos na siya. This? Tuyo, wait na. Tuyo. Tuyo nga. Ano ito tuyo? Gusto nyo ito. Ano ito ito? Masarap kaya? Kulang. That's mango and strawberry, huh? That's mango. Ano sasabihin ko ito? Where's that Tito Dansa? Where's Tito Dance and Tito Race? Come. Where's the hug? We say thank you. Say thank you. Tito Dan. How about Tito Dan? Say thank you. Come. Yeah. How about Tito and say thank you? Thank you so much. Yeah, Tito Dan. Look, Tito Dan. Cuddle Tito Dan. Oh, I didn't know. Go. Say see you, Tito Dan.
Oh, Tito Dan! You're not coming to Tito Dan's house? Bilisan mo, hurry up! Come on! Oh, you're not coming to Tito Dan's house there. Dan lang kami dito sa, what's this called, kuya? Handle. Hindi ko alam. Sabi hindi ako punta ako dito, pero feeling ko hindi pa. Lang kami dito sa Tintinora. And mag-stop kami mamaya dun sa favorite chicken ko. Yeah, wait. Hot dog? You want hot dog, kuya, here? Oh, si kuya gusto mo ng hot dog. Just white sacks we got over there. Yeah. With what? Mustard? And sauce? Mustard? No, you have to have mustard and sauce. Are you sure? Okay. Tayo sa quick stop para kunin natin si kuya ng hotdog. Gusto niya ng hotdog. Yun yung mga food nila dito. Thank you. Ayan yung hotdog ni kuya. Thank you. Ayan ah. Thank you. Welcome. Yes. What happened? You tell me what happened here. Yeah, no, this one. That's for later. What happened here? I find four and I find woman. You're looking for mommy. Woman. Ayan, dito kayo mag-stop. Ayun na, parang ngayon. Not there. Oh. Here, dito, ha? Dali, baba. So, ito yung chicken. Come on, hold mommy's hand. Kuya, sa, come on. Kuya, come on. What was it? Later, after chicken. Uwian na rin sila kasi tapos na yung long weekend. Oh, watch out. Where are you going, Baba? May mga lubak-lubak. Push. Thank you. Yeah. Sarap ng chicken nila as in sobrang malasa. Kaya rin si Jan, mag-order siya ng cold salad or cold sandwich. Careful, kuya. Ang daming tao. Careful, ha? Can you have a plastic bag, please? Thank you. Baba, come on. Pull, Baba, pull. Thank you so much. Come on here, Zachary. No, you wait because there's cars here, Baba. See, there's cars. I told you. Yung si Holly, hinangat pa rin yung dough. Yeah, there's one over there. Okay, are you done? Wait for Daddy. Where's Daddy? Yeah, put it there, Baba. Also, the bird can eat it. Go, throw it over there. Oh, there's Daddy. Ayan na, kumuha sila ng ice cream. Honey, akin na this one. Oh, why that one, honey? Oh, ito yung bone para sa bird. Okay, wipe your hands, ha? Come on, wipe your hands. Watch. Madudumihan ka na yung... Diba ba? Did you say thank you to Daddy? Daddy, thank you. Thank you. Your face, come here.
What you have there, kuya? Paborito niya yung peppermint niya yun. Na cornetto. Hindi ba, ano, I'm full. Try. I-try ko daw. Where's the dent? Hindi ba kayo nilalamig? Hurry up! Ako nilalamig. Chicken lang ako. Holly, is it masarap? Wash your clothes, Baba, ha? So, ayan, tapos na. Hey, Mom. Oh, yes. I didn't say that there, but The strawberry. my hands are sticky. Okay. Ayan na, tapos na silang kumain. Ako tapos na lang ako. Pero may tira pa akong chicken. Pero hindi ko yun ilalagay sa basurahan kasi No, kakainin ko yun pagdating sa bahay. I-air fry ko yun kasi dati may tira rin ako. Linagay ko sa air fryer. Naging crispy siya and then ang sarap niya pa rin. So, Baba, oh, here, oh, honey. Wipe Holly's hands, please. And then, look at the legs, son. Ayan, tapos na sila sticky. See that? Yeah. Right, love. Let me see, Baba. Tapos na siya. Ngayon, inuubukan na. Come on, Jackie boy! Get in! Get in! Come on. Why my hands are sticky on the side? Why? I gave you the wipes, Baba. Yes. Cold now. Kasi nyo malamig eh. Are you happy, Baba? Baba? Yes. How's your ice cream? Good. You Okay. gotta show the door. Alright. See ya. Okay. Ayan. Daddy will do that, Nak. So, yan. Drive ulit tayo. Gas cooker. Yeah. Gas, what you call that? Gas cooker. Yeah, gas cooker. Yung maliit lang na gas. Eh, maliit lang siya. Parang sprayan dun. Nagluluto sila. May dala silang kawali. Si Kuya tulog. Si Holly hindi pa. Nagkukunwari lang yan. Isa kumakanta. Oh. Ganyan siya. Lagi siyang kumakanta sa road trip namin. Very good song. Is this tip of the lip? Yeah. Oh, what? This is tip of the lip. Stiff. Stiff up the lip. Look at that! Salsa. Sometimes I live quietly. See that I Favorite namin na snake. Na lolly. Python. Sarap. Gising na si Holly and si Kuya. And ayan, nagda-drum si Holly. Isang kumakanta.
kami guys. Malapit na sa bahay. Nakatulog ako. Si Isaac tulog na. And ayan si Kuya. And si Holly. What are you eating? What are you eating? Numbers. It's all about numbers. We're hungry. So yun na yung vlog guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Bye. Bye bye Baba. Okay, be good. Right, which is handy because What's that? Strawberry? Yeah. Good morning guys! Today is March 12 and katatapos ko lang maglinis kasi ilang araw din kami wala dito sa bahay. Kasi nga, di ba, nag-long weekend kami sa Adelaide. But anyway, ipapagpatuloy ko lang, di ba, kung maalala nyo, uminom ako ng celery and bago kayo umalis, namili ako ng celery sa Foodland and sa Coles. So, eto na yung tira ng celery na binili ko sa Foodland. Yung Coles hindi pa nagagalaw kasi 'di ba umalis nga kami. So eto i-blend ko lang siya sa NutriBullet and sasalain and gagawin natin ng juice kasi parang dini-document ko yung pag-inom ko ng celery. Nag-inom ako ng celery. Good morning guys! Today is March 12 and katatapos ko lang maglinis kasi ilang araw din kami wala dito sa bahay kasi nga, di ba, nag-long weekend kami sa Adelaide for 4 days and 3 nights and nag-stay kami kila Race and Dan. Thank you, Race and Dan, for accommodating us. Anyway, ipagpapatuloy ko lang yung pag-inom ng celery kasi, di ba, umalis kami. So, eto yung, kung maalala nyo, pumunta ako sa Foodland, bumili ako ng celery kasi akala ko wala sa Coles, pero mayroon naman pala. And bumili ulit ako sa Coles. Yung sa Coles nandun pa, hindi pa natin nakagalaw kasi nga umalis kami. So, eto, ano ko lang siya, i-blend ko lang to sa NutriBullet and sasalain gagawin natin na juice. So, eto yung kalahati o tira ng ginawa kong juice bago kami umalis papuntang Adelaide, yung sa Foodland. And time check is, ayan, ano pa lang, 9:35. So, maaga ako nagising kasi, di ba, may pasok yung mga bata. And naglinis na rin ako. And then, tapos akong maglinis. So, gagawin na natin to. Wala pa akong ininom or wala pa akong kinain. So, eto yung unang ilalagay ko sa tiyan. Iinumin natin. So, yeah. Mag-blend na ako. Kunin ko lang itong NutriBullet. So, eto na yung celery juice na blend ko. Tapos, sinala. And, ayan na siya. Ganun siya karami. Nawawala yung boses ko. So, yeah. Eto na naman tayo. Ooh. So, at least today, na-straight ko siya. Diba, nung first, alam niyo yun, yung first, ano talagang lasa niya. Pero parang feeling ko na ako sa flavor. So, kaya yan, na-straight ko siya. So, yan. And, yeah, sana kayo din. Kasi, sobrang nakakatulong siya sa akin dahil ako ay constipated. And talagang pinapag-go niya ako every time na umiinom ako. So, ngayon, ano pa lang naman eh. Ayan. Ano ba yan? Magti-10 na. So, ang gagawin ko is ipapakuluan ko lang tong corned beef. Ang tawag dito is silver side. Ayan. Ito yung corned beef dito sa Australia. Sa atin nasa lata, diba? Sa kanila, ayan, buo ang corned beef. So, ang gagawin ko lang is pakukuluan ko lang siya. Kasi, ang pagkakulo ko niya is hindi naman yung dahan-dahan. Okay lang. Hindi yung malakas ang apoy. Yung tama lang. So, ang gagawin ko is maglalagay lang ako ng tubig, onion, and vinegar, konting asukal, peppercorn, and dahon ng laurel. So, yun lang. So, mama, ipakita ko sa inyo. Hugasan ko lang to. Ayan na yung silver side or corned beef dito sa Australia. Ang linagay ko asukal na konti, peppercorn or paminta, bay leaf, at saka suka. Wala na tong asin kasi eto, maalat na to. And yeah, so pakukulang ko lang siya hanggang mamaya na yung hapon. So 10:15. So pakukulan natin yan. Then update ko na lang kayo mamaya and wag nyong i-judge yung nangingitim kong kaldero kasi hindi talaga siya makuskus kahit anong linis ko. So yan, and
Ako naman, mag-e-edit ako kasi 4 days na ako walang edit. Dapat mag-e-exercise ako after kong uminom ng celery. Pero sabi ko, mamaya na lang kasi kailangan natin mag-edit, babo. Kasi 4 days tayo walang vlog. Say hi, guys. Say Hi, look. What happened? Kasi lagi kang nakapaa pag naglalaro sa labas. Say good morning muna. Mamunita. Say kamusta po? Mumusa po. Say kamusta po? Mumusa po. Kayo. Tayo. I miss you guys. I wish you die. See you. Sisyon. See you soon where? Aswag. No, mag-edit si mama para may vlog tayo mamaya. Okay. Ay, ano? Ate. Say see you guys. Yeah, guys. Abis. Okay, press. Yes. What are you doing? Are you gonna go grocery? Ayan. Ayan, pinapakulang ko na siya. Ngayon, hihinaan ko yung apoy hanggang mamayang hapon na yan. Ha? Where are you going? And I just watching. Ha? I just watching. Oh, you gonna go shopping? Yeah. Okay. And, di ba kahapon, may tira akong chicken doon sa, kung sa kayo nag-stop over para kumuha nito for lunch, yung sa, ano ba yun, sa kit. Ayan. So, ayan yung tira naming chicken. Iniinit ko lang siya sa air fryer. May dalawa pa, tapos may konting ganyan. So, eto na yung aking kakain na breakfast slash lunch. Wala pa talaga akong nakain since nung ininom ko yung celery. So, eto na siya. Breakfast and lunch na natin to. And hindi pa ako nakapag-edit kasi sabi ko kain muna kami ni Holly. Pero si Holly, nag-inom na siya ng gatas and nag-yogurt din siya. And Skyflex. So, yan. Initin ko lang tong rice and kakain ako din. Mag-e-edit. Malimutan ko na kayo ng oras na 5:30 na. Ayan, nag-e-edit pa din ako. And yung corned beef, tingnan nyo, nakapadyama pa rin ako. Nasa bahay lang naman kasi ako eh. So, anyway, ayan na yung corned beef. Ayan na siya. So, kanina pa yan, diba? And nagluluto na rin ako ng mashed potato para partner nung corned beef. So, yun. So, yeah, yun lang ginagawa ko. Nag-e-edit lang ako simula kanina. And, ayan pa lang. Isa lang yan na, pero ang tagal ko talaga kasi dumating na rin sila kuya. Binigyan ko sila ng snacks. And, yeah. Dito lang ako nakaupo maghapon. And, pahinto-hinto kasi si Holly nilalaro ko rin kahit papano. So, tapusin ko lang to and mamaya magdi-dinner na kami and nakapajama pa ako. So, mamaya na lang. So, eto, naluto na yung silver side or corned beef. Ayan, in-slice ko na siya. Ganyan siya ka laman. O, diba? Wala siyang taba. Laman lang siya lahat. So, slice ko lang siya ng ganyan. Then, eto yung partner niya. Mashed potato and mixed vegetables. So, yun na yung vlog, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Say, see you, boys, girls. See ya. And ayan, nag-edit pa rin ako. See ya. Thank you. Good morning. Good morning. So, i-film ko lang yung pag-inom ko ng celery tin. And eto na yung lupay-pay na siya. Oh. Ito yung binili natin sa Coles. Kasama nung binili ko sa Foodland. So, ayan. So, gagawin ko to na celery juice, ha? Say good morning. Good morning. Good morning. So, ayan. No. Hugasan ko muna siya and yeah. Hi, guys. Ito na yung... Look. Look, what are you having? To. Yakult. So, ito na yung celery juice natin. Cheers! Woo! Yun na po. Thank you! Dito pala tayo sa kwarto ng mga bata kasi ayan, ilalagay ko itong mga damit nila na rinol up ko. Ito lahat itong mga damit. And dito naman yung mga pajama, shorts, and trackies. So, para mas madali ko siyang i-distribute dito sa kanilang cabinet. Kung maalala nyo, dito ko linalagay lahat ng uniform, yung pang-golf nila, at saka ito yung t-shirt. Ito yung mga shirt na may collar na pang-alis nila. So, mapapansin nyo, wala na siya masyadong laman kasi lagi nilang ginagamit yung uniform, at saka yung mga pang-golf top nila. So, yun. And ito yung kay kuya. Yung kay kuya parang hindi talaga siya nagagalaw. Kung meron man si kuyang kukunin sa pinakailalim, ang mangyayari lang, magkakaroon lang siya dyan na gap, and hindi siya magigiba. hindi siya magugulo. Ayan, ganyan. For example,
nalabang ko na yung kinuha niya dyan. I-fill in ko lang siyang ganyan, diba? Madali lang siya. Pero hindi yan para dyan. Ito kasi yung mga ano niya. Dito sa side na to, ito yung parang pang-alis niya. Tapos meron ditong long sleeve. Tapos dito naman yung parang pang-bahay. So, alam na nila yan. At alam nila kung ano yung pang-labas at saka pang-bahay. Kaya, ayun kay kuya. Very proud ako kay kuya. Kasi tingnan nyo, hindi talaga siya nagulo. Ito naman yung kay Sak. Yung kay Sak, okay lang naman. Hindi naman siya talaga nung kagulo. Ito naman yung kanilang shorts, trackies, and pajamas. So, hindi talaga siya magulo, diba? Mas okay to sa akin kasi hindi na talaga nakakainit ng ulo. Pag binubuksan ko, pag chinecheck ko, okay siya. Ayan, wala nang laman yung basket kasi nailagay na natin sila sa kanilang lalagyan. Kung makikita nyo, nandun yung mga uniform at saka yung pang-golf ng mga bata. And yung damitan ni kuya, tingnan nyo, punong-puno. And si Kuya and Sak, alam na nila yung pang-bahay na damit, tsaka pang-alis na damit. So, dito kay Kuya, pang-bahay tong damit at doon sa side naman, pang-alis-alis. And kay Sak, opposite. Dito yung pang-alis niyang mga damit and doon yung pang-bahay na damit. And dito, alam na nila yung shorts nila, pantulog, tsaka tracks. Alam na nila yan. So, ayan na yung update natin, guys. Di ba? Punong-puno na yung damitan nila. So, yun, guys. Thank you. So, yan. Thank you guys. Sana nagustuhan nyo itong pag-roll up ko ng mga damit ng mga bata at sana nagkaroon kayo ng idea din na mas na kung ano ba yung mas maayos or mas madali sa inyong pag-ayos ng damit ng mga bata. Para sa akin, eto talaga kasi hindi talaga siya nagugulo. Kung magulo man siya, madali siyang ayusin kaysa yung normal na tupi. Para sa akin lang po. So yan, thank you. So yan, tumutulog na yung oven kasi nagluto ako ng steak. Good morning! Nice niya na yung lunch box. Hindi talaga to aalis pag may nakatayo dyan na buko. Oh, kiss daw kuya! Did you bring the baggie? Ano? Where's Zach? Okay, alis na rin kami ni Holly. Hapo, come here. Dito tayo. Siya for $5. Huwag mong igalawin yung baba. And baby and Holly, right? Huh? And Holly and Dice. It's a shot and put and Mary. Krishna. Krishna. Balsarsa. Princess. Reg. Wait. Guerrero. Uwewo. Baby. Bibi. Yang Yang. Yang Nang. Amaro Lopez. Maya Longcus. Marisol Masos. Makalintal. Wellington. Bye. Paradise, tell me who you see, 'cause I think I do.